Simula pa kahapon, March 9, 2026, nagpatupad na ng 4-day work week ang Provincial Government of La Union o PGLU. Mula Lunes hanggang Huwebes, alas 7 ng umaga hanggang alas 6 ng gabi ang on-site duty ng mga empleyado. Non-working day o walang pasok ang mga empleyado tuwing Biyernes. Ibig sabihin, sarado ang Kapitolyo tuwing Biyernes. Pero paglilinaw ng PGLU, hindi sakop ng temporary 4-day work week schedule ang mga empleyado sa essential frontline services. Sa katunayan, consideration talaga namin yung inilabas ng Malacanang na Memorandum number 114. Kasi nga, hindi lang ito usually dahil summertime, pero mas importante yung issue ng problema sa krisis. Yung krisis na nangyayari ngayon. Ang sabi ni Pangulo, kailangan tayong magtipid. Kailangan tayong maging efficient. So, kaya si Governor naisipan niya na sumuporta dito sa Malacanang order na ito. Kaya nag-issue si Governor ng executive order. Ayon pa kay Torres, dumaan sa konsultasyon sa bawat department head ang desisyon sa implementasyon ng 4-day work week. Susubukan lang din ito sa loob ng isang buwan hanggang sa katapusan ng Marso at titignan kung kailangang baguhin o i-retain kung naging epektibo. Hindi rin umano maapektuhan ang serbisyo sa Kapitolyo sa kabila ng 4 na araw lamang na pagbubukas ng mga tanggapan. Nag-adjust na rin umano sa oras ng free shuttle para sa mga empleyado at merong mga transaksyon paakyat sa Kapitolyo. Mababalanse yan kasi kahit na nabawasan tayo ng isang araw, yung oras naman ay 40 hours a week pa rin naman siya. So from Monday to Thursday, 40 hours pa rin. Yung regular working hours, 40 hours pa rin ang kukumplituhin ng local government unit or ng provincial government sa kanilang operations. Ang mga empleyado may kanya-kanya ring opinyon sa Malacanang Memorandum Circular number 114 na naglalayong suportahan ang pagtitipid sa konsumo ng enerhiya at langis dahil na rin sa pagtaas ng presyo ng petrolyo bunsod ng nangyayaring hidwaan sa Middle East. Para sa akin, maganda rin kasi papasok na tayo sa summer. So i-maximize natin yung weather kasi masyadong mainit naman kung yung 8 to 5, yung 7 medyo cool pa pag pupunta ka sa office, tapos pag uwi ka na cool pa rin. So sa practicality ng mga nanay, okay naman siya kasi may magdadagdagan ng 3 day, ay 1 araw yung time para sa pamilya mo at saka yung gusto mong ayusin sa loob ng bahay niyo. At saka may mga attend kang ibang mga activities. Siyempre yung 2 araw kulang din naman yun kasi lahat yun for the family dapat. Mas maganda kasi mas mahaba ang oras na pwede nang igugol ng empleyado at saka yung client. Kung halimbawa late sila dumating ng hapon, hindi sila nagmamadali. Na-experience ko na pag halimbawa late ka na, mga 3, kailangan nagkumahog ka na o oras na kasi alas 5 na. Pero ngayon may time pa para i-prepare kung ano man ang dapat gawin. Kung pupunta po kayo dito ng 4 o'clock, 5 o'clock, open pa po ang Provincial Government of La Union. Siyempre, yung ating mga essential services, yung health services, yung ating emergency, yun naman ay 24/7 pa rin naman sila. Samantala, 18 LGU na rin sa probinsya ang nagpatupad ng 4-day on-site work week simula pa noong Lunes. Ang bayan ng Agoo, 7:30 AM hanggang 5:30 PM ang pasok ng mga empleyado. Work from home set up tuwing Biyernes mula alas 8 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali. 7 o'clock AM hanggang 6 PM naman mula Lunes hanggang Biyernes, bukas ang munisipyo sa mga bayan ng Aringay, Bacnotan, Bagulin, Bawang, Nagilian, Pugo, Rosario, San Gabriel, San Juan, Santo Tomas at Tubao. Alas 8 ng umaga hanggang alas 7 naman ng gabi mula Lunes hanggang Biyernes sa mga bayan ng Bangar, Caba at Luna. 7:30 AM to 6:30 PM mula Lunes hanggang Huwebes ang mga bayan ng Burgos, Santol at Sudipen. Wala pa namang formal na anunsyo ang City of San Fernando at Balawan. Maging ang Office of the Sangguniang Panlalawigan, bukas din ang tanggapan mula Lunes hanggang Huwebes ng alas 7 ng umaga hanggang alas 6 ng gabi. Joan Punsoy, Balitang Solid North.